Welcome once again. Proceed na tayo sa problem number 5. Once again, iba na naman uli ang senaryo dito. So, ang mga pinili ko lang mga problem ay yung iba't iba ang senaryo so that you will be having a reference whenever you encounter the same problem na aking ipinipresenta. So, this time, eto naman ang ating problem. Ah, yung father, 27 years old nung inilabas yung kanilang anak na lalaki, okay. Tapos ito pa yung another statement, okay. The father's age is three times the son's age, okay. Mas malaki ng tatlo, mas malamang pa ng tatlo kung ang age ng son ay imo-multiply ng 3. Okay. Let's say, whatever be the age of the son. Okay. You multiply that by 3. Tapos, dagdagan mo pa ng 3. Okay. Para maging equal siya sa age ng father. Okay. So, ganun ulit, atin uling gamitin ang mga letter or variable. Sabi dito, sabi ko sa inyo dati, na if you don't know the ages of two persons being compared in the problem, the best thing that you can do is to identify which is the youngest or younger. Dito siyempre mas young ang anak. Okay. So, yun ang ating ilagyan. Let X be the age of son. Okay. Tapos, kung ang X ang age ng son, anong sabi doon? Okay, ang age daw ng father ay 3 times the son's age. Kung ito ang age ng son, 3 times daw nito. Dadagdagan pa ng 3. Okay, yun daw ang age ng father. So, ilagay natin. So, 3x plus 3 be the age of father. Ayan. So, meron ng ganyan. Dahil dito ay wala namang ago at saka yung years from now or wala namang sinabi ng kanilang age from the past, wala ring age uh, to the future. Therefore, dito na lang tayo gagawa. Gagawa tayo dyan ng equation ngayon. Ngayon, ganitong gagawin natin. Dahil ito lang ang available, no choice. Diyan na lang talaga tayo gagawa. So, pagkukumpare natin, lagi naman ganon. We will always be comparing the ages of the two persons mentioned in the problem. So, ang nabanggit lang naman dyan ay si son at saka si father. So, let us compare their ages. 3x plus 3. Which is, again, not true. Ito ngayon ang ating gagawing tama. Okay. Sabi doon, the age of the father is 3 times plus 3. Ayun, 3 times per. Okay. 3 times the age of his son. Ngayon, eto, paano natin gagawin yan? Titingnan ninyo, may nabanggit doon, 27 years old. Ibig sabihin, hindi naman magbabago yung 27 years old na yan. Simula nung isinilang yung son, ay mas matanda na ng 27 years old yung father. Kahit lumipas pa ang 10 taon, mananatili pa rin mas matanda ng 27 years old yung father. Kahit 50 years ang lumipas, mas matanda pa rin ng 27 years ang father. So, saan natin ngayon ilalagay ang 7? Ito, mas malaki na ito eh. Ano sabi ko sa inyo? Gagawin yung totoo itong equal. Dapat silang mag-equal. So, ito dadagdagan natin ng 27. Ayun, equal na sila. Kasi kung dinagdagan ko ito ng 7 eh, ng 27 eh. So, therefore, sila ngayon ay magkasing laki na. True na ang ating equal sign. And then we will simplify. So, that will be, tanggalin natin yung constant
ilagay natin sa kanan. By applying addition property of equality, ilagay natin ang kanyang inverse. So, negative 27. So, that will be x equals eliminated 3x, uh, negative 24. Tapos yung variable, ilagay natin sa left. Apply na ulit natin ang addition property of equality. Let us add its additive inverse. So, negative 3x equals negative 2x equals eliminated negative 24. And then, let us cancel the coefficient of x by multiplying the whole equation by negative 1/2. Pero sabi ko nga, para mas madali na lang, whatever be the coefficient of x, that will serve as our denominator. So, ayun na lang. Divide na lang natin yung negative 2 divided by negative 2. Okay, so, x equals positive 12. Okay, therefore, kanino itong x na ito? Siyempre, kay San yan. Okay, age of San. Ang itinatanong, how old is each now? Pareho sila. Anong age nila? Kung ang isa ay 3x plus 3, therefore, ito ay magiging 3. Ang value ng x natin ay 12. 12 plus 3 equals 36 plus 3 equals 39. Therefore, ito yung age ng father. Now, okay, let us check. Okay, ang anak ay 12 years old. Okay, 12 years old. Multiplyin natin yan ng 3. Okay? Kasi 3 times 3. Okay, that is 36. Okay, kung ang father ay 39, okay, sabi doon, dagdagan pa raw. The father's age is 3, more than 3 times. Pagka minultiply mo yung age ng son, dagdagan mo pa ng 3, that will be the age of the father. At tama nga naman, pag i-multiply natin ang age ng son, minultiply natin ng 3, 36, tapos yung 36 yun, dagdagan daw natin ng 3, okay, that will be the age of the father, which is correct. So, ganun lang yon. Okay, thank you once again. Bantayan nyo yung ating pang-anim na problem.